Magandang umaga sa ating mga kapatiran at sa lahat ng nakikinig sa atin online. Ngayon tayo ay nasa Aklat ng Lukas, Kabanata 14. Labing, uh, labing at ang pamagat ngayon, sa, sa isang puso, tayo ay um, magiging isa sa ngapunan Pag tinatalakay natin ang tungkol sa pagkain, sa punan ang lahat ay masaya. ngunit dapat tayong mag-ingat dahil sa kapag sinasabi ng, ng ang Biblia patungkol sa mga uh, hapunan, pagkain, sa pista, ito ay uh, malapit sa mga bagay kung paano ang ang mga bagay ay nagbabago sa ating sa ating buhay. Naalala natin ang ang hap, ang piging na inianda ni King Xerxes na dahil doon ang si Reina Basti ay natanggalan ng kanya pagkaren, pagkarena. At ganun din sa uh, panahon ni Nehemiah, sa Kap panahon ng pagpista tapunan, doon nagkaroon ng mga malaking pagbabago. Ito ang huling gabi ng uh, imperyo uh, uh, ng imperadon ng Babylonia, nung kinuha nila ang mga ang mga kagamitan mula sa sa, sa templo na, ng Panginoon sa Jerusalem na nanduon na nagkaroon ng mga pagbabago at at si Jesus din ang unang kanyang himala ay nasa kasal sa kana so ito so ngayon uh, pag-usapan natin ang tungkol sa piging verse 1 to 6 ito ay patungkol sa sa pista so isang araw na ng pamamahinga, si Jesus ay inanyayahang kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga pareseyo at binantayan nilang mabuti ang kanyang mga kilos. So, siya ay binantayan ang kanyang mga kilos. So, ito ay sa bahay ng isang pinuno ng pareseyo. So, sa hapunan na ito, Uh, merong maganda at masamang mga intensyon. At dito, kung si Jesus ay hindi uh, uh, sumagot ng akma, maaring siya ay napatay na. Ngunit dito, sa verse 2, lumapit kay Jesus ay isang lalaking may manas. So, ang kanyang uh, ang katawan ay namamanas, nagmamanas. So, hindi natin alam kung paano itong lalaki ay nakapunta sa kanya. Nap napunta sa kanya. Na parang dito, bigla lang siyang inilagay sa harap ni Jesus. At dahil dito, ang mga pariseyo ay naghahanap ng butas na akusahan si Jesus. At dito si Jesus ay nagkaroon. At sinabi niya, tinanong niya ang mga pariseyo at mga dalabasa ng kautosang hudyo na ayon ba sa kautosan na magpagaling sa araw ng pamamayga o hindi. Para sa kanila, sa mga pariseyo, ang pagpapagaling ay hindi akma dahil sa ito ay isang trabaho. Hindi pwedeng uh, magpagaling o anumang gawain na gagawin nila sa araw ng pamahinga. Ito ang kautusan na kanilang ipinapatupad. Ngunit hindi sila sumagot dito, sila nanahimik. Na, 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 so, <coughs> bago pa it, nangyari ito, apat na beses si Jesus na nagpagaling sa araw ng pamamahinga. So, pag sinabi nila na hindi akma, hindi nararapat, So dito um silay nahati kaya nga silay walang imik at at hindi sila uh, nagsalita. At dito uh, hinawakan ni Jesus ang may sakit at pinagaling ito at saka pinauwi. Sa verse 5 pagkatapos ay sinabi niya sa kanila kung ang inyong mga anak o inyong baka ay nahulog sa balon hindi ba iaahon ninyo ito kaagad kahit sa araw ng pamamahinga? So si Jesus ay nagtanong sa kanila ng isang uh, simpleng tanong. Ang, ang, ang Panginoon ay, mahi, ay nagtatanong ng isang simpleng, simpleng tanong at sinasabi niya kay Adam, sa Adam na saan ka at ganun din ang tanong niya kay Cain saan ang iyong kapatid at dito sinabi ni Jesus na na ang tanong niya ay naayon ba sa kautosan ang pagpagaling sa araw ng pamamahinga? So sinabi niya dito, kung meron kayong anak o baka na nahulog sa balon, hindi niyo ba iaahon kagad kahit sa araw ng pamamahinga? Sin sinabi ni Jesus, dito na ililigtas nyo ang, ang, ang isang baka o ang yung alagang hayo pag nahulog sa balon kahit sa araw na pa Ngunit hindi nyo kayang iligtas ang taong ito. So sa uh, bahay ng mga pareseyo, ang lahat ang, ay marurunong sa kautosang hudyo. Kaya inibitahan nila si Jesus sa isang hapunan upang siya ay akusahan. Kaya nga naghanap sila ng isang tao may manas, inaarap kay Jesus at titingnan nila kung ano ang gagawin ni Jesus. Kaya nga, ngunit pinatahimik silang lahat ni Jesus sa pamamagitan ng kanyang sagot. So, abang, nabasa natin ang, ang Biblia, malalaman natin na sa kapanahon ng yun, ang mga tao ay wala ng mak, pagka, makatao. Um, ililigtas nila ang isang baka, isang alagang hayop, ngunit hindi nila ililigtas ang tao na nangangailangan. So bakit ganito? ang mga pangyari kailangan kailangan nating maintindihan na, na na tayo ay ay maging normal uh, mamuhay ng normal kailangan unahin natin ang panginoon ang tao at ang ang uh, lupa so ang uh, ang mga alagang hayop ang mga baka ay ay nasa <coughs> kabilang ng um, Uh, lupa, kabilang lang mundo. so Ngunit kailangan natin munang unahin ang buhay ng tao. So dito sila ay is, na, nasa ilalim ng isang malaking uh, pagkalinlang. At iniisip nila na kanilang mahuhuli si Jesus sa kanyang mga ginagawa at sinasabi. Ang, pagpagka, pagpapa, ang pagpapagaling ng mga may sakit ay hindi dahil sa sila ay naawa. So na, nagiging parang trabaho na lang sa kanila ang mga ito. So verse 7 to 10. So, makisalo, ngunit wag maging mapagmataas. So, dito, Verse 7, napansin ni Jesus na pinipili ng mga panoong pangdangal ang mga upo ang pangdangal sa, kaya't sinabi niya ang talinagang ito sa kanila. Kapag ininyahan ka sa isang kaksalan, huwag kang uupo agad sa upo ang pangdangal. Baka may inaanyayahang mas marangal kaysa sa iyo. So ito ay isang isang uh, talinhaga patungkol sa isang kasalan. sa ating mga sa mga mga, mga mapagdaluan ng mga ka, salosalo so sa ating pagdalo kailangan nandun ang ating mataas na itikita so sa sa isang kasalan wag tayong upo sa upo ang pangdangal wag tayong upo doon sa pinaka uh, ya yeah, upo ang panangan dahil sa ang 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 uh, ang setup ay may sariling kaisipan ang uh, ang master ng ng kasalan or ang master ng piging so u huwag mong sabihin na ikaw ay uh, tio ikaw ay importante <coughs> Ngunit, <coughs> baka doon sa upuan na yun ay meron pang mas importante kaysa sa iyo so hindi mo alam kung paano ang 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 <coughs> setting so sa mga importanteng okasyon ang mga tao ito ay tatayo sa gilid ng ng lamesa at hindi nila alam kung saan sila uupo. Naalala ko nung uh, ang, ang ika walong taon ng karawan ng aking am. So, ang bawat isa ay nakatayo sa gilid ng lamesa dahil hindi nila alam kung saan ang kanilang mga puesto Sila ba ay nasa sa uh, nasa paka pinakapunong pwesto o maring hindi. So, ang bawat isa ay nakatayo. So, ito ay isang karunungan sa ating pagdalo sa mga mga piging or uh, ano man kasi. So si Jesus ay sinabi dito na baka may isang inanyaya na mas importante sa iyo at paalisin ka. so itong sinasabi ni Jesus. So siguradong meron kang merong kang paup, maupuan pero uh, ito ay para sa nag-anyaya ng, ng, ng hapunan. At dito sa verse 11, sapagkat ang mga mamataas ay ibababa at ang nagpakumaba ay tatataas. So ito ay patungkol kay satanas na is niyang maitaas. Gusto niyang uh, umakyat sa itaas ngunit siya ay uh, itinapon sa pinakamababa. So kapag ikaw ay ay nag uh, uh, pumunta sa isang piging, sa pista na hindi mo alam kung paano ay magiging katulad ka na ng uh, yung mga yung pag iniisip mo na ikaw ay ay napaka importante oh so yun na So ang ang katulad mo ay ang uh, ay katulad ni Satanas. Iniisip mo na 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 na, mata, na ikaw ay napakataas at at umupo ka sa pinaka prominenteng upuan <coughs> ngunit <coughs> sa piging na ito maring ikaw ay mapahiya dahil sa na hindi ikaw na meron pala sa pinakababang upuan ay doon ka pala pinaupo um, marami sa mga tao na ayaw umupo sa pinakababang upuan So ang pinakaimportanteng uh, tao sa uh, piging na 'yun maaring ang uh, uh, mahuli So maaring uh, yeah maaring uh, iniisip mo na ito ay reserve anya So sa pagdalo natin sa mga piging sa mga kainan So kailangan na meron tayong mataas na etiketa dito. So sa verse 12 to 14. Kailangan ng karunungan. Uh, yeah, sa pag uh, uh, pagkakaroon ng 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 ng, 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 ng piging. So ito ay uh, sa uh, ng isang salo salo so ito, ito ay uh, pag-uusap ni Jesus. Dito sa verse 7, uh, si Jesus ay uh, nagsasabi tungkol sa mga taong ma, sa mga paunahuin na inaimbitahan. So sino ang nag-imbita sa kanya? Nag-anyaya sa kanya. Ang nag-anyaya sa kanya sa isang salo salo So, yeah, it ito ay nag uh, nagpapaalala sa atin. Marami ma sa atin na naghahanda ng mga salo-salo. So, kailangan din natin na, na na ipakita ang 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 karakter ng Panginoon kapag naghanda ka ng isang salo-salo, huwag ang iyong mga kaibigan, mga kapatid, mga kamag-anak o mayamang makapit-bahay ang anyayahan mo. bakit ako magbibigay ng ng, ng salo salo? dahil magkaroon tayo ng isang magandang uh, relasyon di ba? or or uh, pwede na sabihin na uh, mag, uh, magtagumpay tayo sa isang uh, uh, usapan sa negosyo kaya kung tayo Or nais nating uh, uh, pagyamanin ang ating relasyon, kaya nga uh, uh, ginagawa natin ito. So walang masama dito. Ngunit, ngunit sesos si ay may binibigyan siya din sa paghanda ng isang salo-salo. Sinabi niya dito na, na maghanda kayo, anyanyahan ninyo ang mga mahirap, mga lumpo, mga pilay at mga bulag. So, so maaring ang salusalong ito ay upang mapalago ang pagkikipag uh, pakikipag-ugnayan o sa ating personal na, na, na mga pangailangan o maaring uh, may mga bagay tayo na is maabot. So, ang salusalong ito, ang, ang layunin ay hindi isang simpleng bagay. Merong So, parang uh, kapag ang isang hari ay nagbibigay ng nang isang uh, salusalo, nang isang piging, meron siyang uh, mga layunin sa likod nun. O pagkatapos nitong hapunan ay maaring aalisin uh, uh, ka ng hari sa iyong posisyon. So ang isang salusalo ay hindi lamang ito simpleng pagkain. Ngunit dito sinasabi ni Jesus so sa atin, binabalik na yu, tayo sa pinaka-basic. Uh, hindi lamang puro punuin ang ating mga tiyan. Dahil sinabi din ni Jesus dito. Oh, uh, yeah, napunuin. So, maaring, uh, si, like katulad ngayon, maaring dahil sa pandemic, ang mga tao walang trabaho, hindi sila nakakain ng maayos. Maring ang iba sa kanila ay gutom at walang makain. So itong mga taong ito ay nasa tabi lang natin. So kapag inimbita mo sila sa, sa isang kainan, hindi hindi kanila kayang bayaran. At sinabi ni Jesus, dito sila ang mga taong imbitahin mo. At ikaw ay, sa verse 14, ikaw ay gantipalaan ng Diyos sa muling pagkabuhay ng mga banal. So ito ay uh, isang simpleng uh, uh, hapunan lamang. Ngunit ang ibang tao ay talagang kailangan nila ito at sila ay gutom lang ko to. Kapag inimbitatahan mo ang isang tao sa kainan, maring ikaw ay ganti palaan. So kailangan maging uh, marunong tayo at ipakita ang uh, divine qualities, yeah. So ang ika ang ikaapat na bahagi verse 15 uh, pagsikapan natin na makapasok sa salos, sa is, na, uh, sa isang salo-salo so si Jesus ay sinabi sa kanya verse 15 na narinig ito ng isang kasalo niya roon at sinabi sa kanya mapalad ang nakasalo sa pag ng karian ng Diyos Sumagot si Jesus sa kanya, isang lalaki ang naghanda ng isang malaking salo-salo at marami siyang inanyayahan. So, nung makita iso ng isang tao, sinabi niya kay Jesus, mapalad ang nakasalo sa pagsakarian ng Diyos. Sumagot si Jesus sa isang lalaki naga, nang, at naghanda ng isang malaking salo-salo at marami inanyayahan. So, nagbigay siya, ngunit sa oras ng handaan, inutusan niya ang kanyang mga alipin, e pinasabi sa mga inyayan, nalik kayo, handa na ang lahat. Ngunit sa verse 18, ngunit nang dalin silang lahat, ah, nagdahilan silang lahat, ang sabi ng una, nakabili ako ng bukid at kailangan kong itong Sinabi naman ng isa, nakabili ako ng limang pares ng kalabaw at kailangan masubukan sa bukid. Sinabi naman ng isa, ako'y bagong kasal, kaya hindi ako makakadalo. So ang, ang kaapat na, paragraf paragraph ay uh, pagsikapan nating makas, makapunta sa salo-salo ng kaharian. So ang mga inaimbitahan ay hindi nakadalo dahil sa kanilang mga pansariling mga uh, interes at kapakanan. Kaya nagalit ang may-ari. At sinabi niya magmadali ka pumunta ka sa lansangan at sa makipot na daan sa mga lungsod at sa mamurito ang mga mahirap, mga lumpo, mga bulag at mga pilay. Verse 21. So sila ang mga taong may mga laking pangailangan. Sila ang mga taong mababa ang kanilang posisyon. Pero kung nais nila at gusto nila na pumunta dahil sa maraming mga uh, upuan na bakante, so dalhin mo silang lahat. So, maging ikaw man ay naibitahan o hindi, meron kang uh, uh, isang oppor uh, opportunity, pagkakataon na ibinigay sa iyo. So, maaring meron tayong um, uh, hundred na mga rason bakit hindi tayo dadalo. Maaring ikaw ay pagod at, at nais mong manood ng paborito mong programa o ano mang mga kadahilanan. Marami tayong mga kadahilanan minsan. Mga mm. dahilan kung bakit ayaw natin, ngunit bawat isa ay naibintahan. Dahil, dahil sa maraming mga taong uh, um, busy sa kanilang mga pansariling uh, uh, kapakanan ito ay para sa mga Hudyo, sa mga Israelita. Ngunit ang lahat ng tao, ang mga hud, ang mga Hintel, hindi lamang ang Hudyo ay pwede nang makadalo. So dahil sa hindi sila tumugon, ang biyahe ay napunta sa atin. So ano ang dapat nating gawin? Dapat nating uh, uh mag-respond upang tayo ay makas, ma, maka dalo, makasalo sa piging ng karian. So verse 25, uh, dito sumama kay Jesus ang napakaraming tao at uh, umarap sa kanila at sinabi, so sumama sa kay Jesus ng buong puso. Sinabi niya dito sa verse 26, hindi maaring maging alagad ko ang sino mang umibig sa kanyang ama, ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin ang, ang ayaw magpasan ng sarili niyang cross at sumunod sa akin na hindi maaring maging alagad ko. Verse 27. So, hindi ko alam kung paano intindihin uh, ang sinabi ni Jesus dito. So, nung ako ay tinawag sa full-time ministry, ito ay uh, uh, may kaugnayan sa verse na ito. So napakataas ng ng standard hindi ba ang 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 biyaya ng Panginoon ay libre ang ang kanyang kaligtasan ay libre Ngunit ito napakataas ng standard na hindi natin kayang ab abutin Kaya nga uh, nagmuni-muni ako sa, sa, sa talatang ito uh, ayan yeah. So ang aking uh, tugon sa <coughs> talatang ito dapat nating tanungin ang ating mga sarili Verse 26 ito So merong bang meron ba tayong uh, uh, ipakita na mas pinahalagan natin ang Panginoon higit sa ating mga magulang Oo Oo inaalala natin ang ating mga pamilya ama at ama Ngunit may isa bang meron ba isang, isang patunay na na mas higit ang Panginoon sa atin o um, pinapakita natin na ang ating mga anak sawa ay mas importante sa atin oo um, Inalagaan natin sila pinoprotektahan at uh, tinataguyod Ngunit itong ba anak ba natin ay mas importante kaysa Diyos? So, meron bang isang bagay na ipakita natin na, na mas priority natin ang Diyos kaysa sa mga mga bagay na ito? So, so isang uh, uh, hamon ito sa atin. So, ito ang isang tanong na dapat nating sagutin. So meron bang okasyon or meron bang isang bahagi sa buhay mo na na na, na mapakita mo na na, na, na ang Panginoon ay mas importante kaysa mga tao So uh, may pakita mo itong desisyon na ito. So uh, papaliwanagan li liwanagan tayo ng banal na espiritu at upang maintindihan natin ito. So, nung ako ay pumunta sa isang short mission trip sa Burma, so, o, kailangan uminom ka ng anti-malaria na tabletas bago ka pumunta roon. So, ako ay... Okay. So, nung in uminom ako ng tableta, ay doon na ako nakaroon ng ibang karamdaman. So, bakit in hindi ko ito gagawin kasi uh, ito. Dahil ito ang una kong... Uh, at sinasabi ng mga tao na useless ang pag-inom uh, ng gamot. So nung bumalik ako sa pangalawang beses, so hindi ako uminom ng anti-malaria tablet dahil sa uh, ako uh, sinabi sa akin na wala itong kabuluhan. So, nung pumunta ako at bumalik oh, So, parang ito ay uh, isang example na handa ba tayong uh, uh, mag-take para sa Panginoon kung hindi tayo natin papasanin ang ating mga cross, hindi tayo magiging disipulo ni Jesus. So dito sa verse 23, so sa nakaraan, ay ayaw kong natatakot ako dahil ayaw kong sumunod sa, sa Panginoon dahil uh, natatakot akong maghirap So ang mga bagay na importante sa atin, ano iyon? Anong mga bagay na mas importante sa atin? Ito ang kailangan nating ibaba. So kung ang pera ay mas importante sa atin, dapat nating uh, talikuran ang mga iyon. So kung ang mga ating mga anak ay mas importante sa atin, kailangan natin ding i, ibigay, ibaba ito. So pasanin ang sarili nating cross pa, paano ito? So sinasabi dito na si Jesus ay pinasan niya din ang kanyang sariling cross. So, anong cross ang kailangan mong ipasan? Pasanin. So, nang hindi si Jesus, ang cross ni Jesus ay hindi siya nagkasala, ngunit siya ang napagbalingan ng lahat. So, wala siyang sala, ngunit uh, uh, nilagay niya sa kanyang balikat ang, respons ang ang, ang, ang responsibility. So, <coughs> ito ang sinabi ni Jesus na kailangan uh, uh, sumunod tayo sa kanya ng isang puso sa, ng buong puso so dito sinasabi niya din na, na ito ay isang polarized way so kay, uh, tayo ay mga disipulo ni ng Panginoon at dito tayo ay mga mga asin sa mundo ngunit paano pag ang ang alat nito ay mawala. Paano na ito mapapaalat muli? Wala na itong kabuti ibibigay sa lupa o kahit sa tambakan man ng dumi kaya dito itatapo na lang. So, ang mga tao ay uh, uh, inihindian ka, tinatakwil ka. So, dapat natin isipin. So, ito ay napakaluwalhating uh, uh, daanan. So, ang bawat isa ay may pagkakataon, ngunit uh, uh, ingin natin ang biyaya ng Panginoon at lakaran ang kapamaraan ni Jesus sa bawat bagay na ginagawa natin, kailangan nating maging katulad ni Kristo. Kapag tayo inanyayahan sa isang piging, huwag tayong mapagmataas katulad ni Satanas na nag maging mamataas or kung tayo um, mag, uh, mag uh, imbita natin pag sa, mga salo-salo ang mga mahirap mga bulag mga pipi ang mga ang mga nangangailangan so sa lahat ng bagay natin na gagawin dapat ipakita ang katangian ng Panginoon at dito tayo nagtatapos sa ating uh, pangumagang debosyon maraming salamat sa ating pakikinig